aking anak, nagpapagaran kay Kalibago naman. Kalibago yan? Hindi agad-agad, pero ulit, hingkatay mo lang inukiyaman. Para sa mga hingkaya nila, may atake mo. O yan ikaw, pag-isabi, lalo na kayo malagin. Ang yakin niya pagkatas langit, malsing talit. Nasa langanan dapat yung isipan, ibiligin mo ito kay pagpapagaran. Ayaw kong ang piligin, bakit kaya patahimikan? Pinsayel ko, hingkayang tatang, kung tayo sana, hingkayang patugan. Aking nangarap, nagpapagaran, ngayong grabe naman. Hindi agad-agad, pero ulihan, hingkatay mo lang, tinukiya naman. Aras na balik, hingkayang inang may atake naman. O yan ikaw kung pag-isabi, lalo na kito